Do you think the people will accept the Senate's verdict on the impeachment trial of Chief Justice Renato Corona? 90% po nagsasabing yes, 10% po no. Ito naman mula sa Yahoo website, ang tanong po nila, do you agree with the impeachment court's verdict? Ang sumagot po sa tanong na ito, 79,030 respondents. 70% ang nagsasabi yes, that is justice. 28% said no, it was ruled by politics, not law. At 2% ang nagsabing it doesn't really matter. Okay, tanong natin kay Professor Xiao itong impact nito mga surveys na ito. What does it tell you, Professor Xiao, na malaki ang porsyento ng talagang tumanggap at naintindihan marahil ang desisyon ng Senado? Nakikita natin dito na hindi totoong walang pakialam ang taong bayan doon sa nangyaring impeachment trial. There were times na hindi na sila nanonood. Medyo boring na kasi before si Ombudsman Conchita Carpio Morales lumabas. Noon, bigla tumutok na sila ulit. No? Pero ito, experience ko, this is my experience and it was so nakakatuwa ito. No? Na nung gabi after the impeachment, nasa the fort ako, no? Nasa the fort. At pinag-uusapan ito ng mga mayayaman, no? And then kinabukasan, nung gumising ako doon sa UP, no, doon sa tricyclean, doon sa Cruz na Ligas, pinag-uusapan to naman naghihintay na tricycle driver, no? At sinasabi nila, tanggap nga nila, may pag-amin din kasi si Chief Justice Corona ng kanyang yaman na hindi nilagay sa SAL. And ito na yung mga pinag-uusapan. In a way, hindi lang yung institutions natin ang nag-mature. Even yung discourse, no? Accountability, tulad nung sinasabi nila, no? Kaya magandang nangyari din. Ito, long national nightmare, I always say this. And healing must happen. But I think we must experience this, itong nangyaring ito, upang umunlad din yung ating kaisipan at yung ating mga institusyon. Maganda yun, ano? Healing must happen. Marami nga ang nagsasabi na nagkawatak-watak na ang iba't ibang institusyon ng pamahalaan. Do you agree with this po, Sir Philip? Siyempre, dapat magkaroon tayo ng healing process, yung paghihilom ng mga sugat. At hindi basta sugat yan, malalim na sugat. Marami talaga nasaktan dyan. At mararamdaman mo yan. Maski rin sa mga tao, mga empleyado ng hudikatura, mararamdaman mo, nasasaktan sila dyan. Kaya dapat ang ating Pangulo, umpisahan itong isang pambansang healing process, national healing process, kung saan siya mismo hihilot sa mga taong nasaktan. Kailangan niya lumabas at wag nang dagdagan yung sugat pa. Kasama natin sa hapong ito, Cathy, isa po sa tagapagsalita ni Chief Justice Corona, Attorney Rico Quicho. Magandang hapon po. Attorney Quicho, speaking of healing muna, itong paghilom, let's talk about physical healing. Kumusta na po si Chief Justice, yung kanyang karamdaman? Alam niyo po, patuloy po na gumaganda ang kanyang kalagayan. Kami nga po ay talagang mataimtim na nagdadasal ay sana po maging malakas na po siya upang makalabas na po siya sa hospital. Siguro dahil pinag-uusapan na rin po natin si Chief Justice Corona, maganda na rin po na ibahagi ko po sa inyo, no? At banggitin ko na rin po, sapagkat kanina po ay nakapag-usap po sila ni Attorney Tranquil Salvador. At ito po ay patungkol dun sa hindi ho natatapos na issue kung kami ay aakyat sa Korte Suprema. At malino po ang sinabi ni Chief Justice Corona that this is already a closed chapter. I want to move on, and we would no longer file any appeal before the Supreme Court. And this is really in the direction of healing, no? This is in the direction of uniting the people to a common objective, which is really transparency and public accountability. Masakit nga pong isipin na dito po sa kagustuhan ni Chief Justice Corona na ito, ay kinakailangan pong, kumbaga siya po ang naging sakripisyo dito. So, dahil nga po dito, dapat po umusad na po tayo, no? Marami pong mga batas sa Kongreso, kaya hinahangaan ko po si Congressman Erin, no? Kailangan po ilaban po natin yung matagal na rin yung pinaglalaban, yung FOI, no? Kinakailangan din po natin siguro tulungan yung mga batas na gusto, yung mga panukalang batas sa Senado na pinangungunahan din po ni Senator Chis Escudero, yung secrecy sa bank deposits, no? So we are maluwag na po sa amin ito at mas nakakahinga ho kami na mabuti. Matitingnan po namin kayo sa inyong mga mata na hindi po minsan namin inisip na talikuran itong laban na ito, ngunit talagang hinarap po namin at nung naghatol na po yung mga senator judges, ito po ay maluwag namin tinatanggap. Pero nakikinikinitan niyo po ba, Attorney Quicho, na ganito yung magiging hatol ng mga senator judges? Well, alam niyo po, I have to be very honest with you. From a lawyer's point of view,
Yun dun sa pagtatanong po ng mga senator judges, doon po sa reasoning nila during their interpolations, no, sa bawat panig po, we feel that we have the numbers. Hindi ho ako magsisinungaling sa inyo niyan. No? But painful as it may be, no, we just have to accept the verdict. Nagsalita na po ang mga senator judges, ganun po ang nakita nilang facts, ganun po yung pag-appreciate nila doon sa depensa namin, doon sa legal arguments namin, at ginagalang naman po namin pag sinasabi nila na they were directed by their conscience to vote this way. Well, sino naman ho kami para naman hindi sila paniwalaan. Ang bottom line ho dito, meron ho kaming pananaw, meron hong pananaw ang prosecution, pumanig po sa prosecution, ganun po talaga. Yan po ang proseso na sinamahan po nating lahat. Kasi, it is painful, no? But we just have to accept it. May mga katanungan din po ako hinggil dito sa kanilang estratehiya. On hindsight na ngayon, Attorney Rico, pero bago po yan, gusto ko po munang hinga ng reaksyon si Congressman Erin dun sa desisyon ng Chief Justice na hindi na ito i-apela at talagang sabi nga ni Attorney Kicho, closed chapter na nga ito. Well, para sa panig po ng prosecution, kami natutuwa, no? And we welcome the decision of the Chief Justice not to anymore go up to the Supreme Court and challenge the decision of the impeachment court. So at least it puts finish in the whole process, and it also allows the government to focus on other things. That's what's important right now. Kagaya ng sinabi ni Rico, kailangan ngayon na itulak yung usapin tungkol sa iba't ibang mga importanteng mga panukalang batas na kailangan ipasa kaagad sa Kongreso para para sa mga kabataan rin po ito, para hindi na natin masabi po natin we won't drop the ball. We have the ball right now. Let's carry it on all the way so that the issue on accountability and transparency will be taken as an institutional matter. Institusyon po talaga ang dapat magbago, sistema ang dapat magbago. Napakaganda po niyan. Ma'am Nikki. Thank you, Attorney Mark. At merong mga gusto pa magtanong mga estudyante, no? Pero nais ko munang tanungin si Congressman Erin, itong mga naging boto ba ng mga re-election ni senators makakatulong sa darating na eleksyon? At si Chief Justice Corona ba pwede pang tumakbo? Well, sa ngayon, sa usapin sa eleksyon, masyadong malayo pang eleksyon. It's about a year from now. So, ang tanong, kung maalala pa ng mga taong bayan yung usapin ng impeachment, at kung maalala po nila ito, makakatulong sa kanilang kampanya, lalo na kung nakita po natin sa surveys, no, na mayorya sa ating mga mamamayan ay pabor sa conviction. So, one way or the other, makakatulong po yan. Si CJ po ba pwedeng maging sa tumakbo usapin, senador? habang wala pang kaso po na sinasampa kay dating punong maestrado Corona, pwede po siyang tumakbo, no? Hindi. There's the constitutional part. I'm sorry. Although because ito yung isa sa mga hindi nabanggit sa desisyon So and since there's a constitutional bar to run for to work in any government offices, he cannot run. May katanungan po si Gerald Imperial mula sa ICCT Colleges. May gusto lang po sana akong itanong para po kay Attorney JJ. Attorney, magandang hapon po. Sa tingin niyo po, ano po ang magiging epekto ng mga desisyon ng ating mga senator judges sa takbo ng hustisya ng ating bansa? Hoy, tandaan natin na nung nag-convict ang ating senator judges against Chief Justice Renato Corona, hindi para palitan yung sistema ng batas. He was only tried because they think that he is not fit for the position. Pero nothing has changed with regard doon sa judicial proceedings. Wala namang mababago. Pero ang maganda lang kasi dito sa impeachment trial, it's also a firm reminder to everyone that justice may be served to all at hindi nangingilala ang hustisya kung ikaw ay nasa mataas na posisyon o nasa mababang posisyon. May katanungan naman po tayo dito sa ating PTV New Media Desk para kay Ginoong Xiao Chua. Xiao, mula kay Ricky Santa Rosa sa Facebook.
Ano po ang masasabi ninyo sa kumakalat na petisyon to reject Senator Miriam Defensor Santiago as a judge sa ICC? At may kinalaman po kaya ito sa pagboto niya ng not guilty? First of all, maaaring sabihin nga na hindi ako sumasang-ayon sa boto ni Senator Miriam Santiago, pero kung tutuusin, ako lagi ko yung binoboto every election. Bakit? Despite the antics, no, she's a very good lawmaker, no? Magaling siya na senador, no? At marami, kung titignan mo yung speech niya na yun, no, sa kanyang desisyon, ang dami naman doon sa sinasabi niya ay tama. No, at naninindigan siya doon sa kanyang mga sinasabi. So I think hindi ako pabor doon sa sinasabi nilang ipigilan yung kanyang pagka-appoint sa International Court of Justice. Hindi ako pabor dyan sapagkat dapat bilang mga Pilipino, dapat proud tayo na merong ganyan. No? Siguro payuhan lang natin siya ng konti na for her health. No? Mahal ka namin, Senator Miriam Santiago, pero please, no? Medyo, yung puso po ninyo. No? At we always wish you success at yung bandila ng ating bansa sa pandaigdigang hustisya. As a follow-up, Gio, tanungin natin si Attorney Trixie from IBP. Anong posisyon ninyo dito? Meron na bang opisyal na posisyon? O ikaw, sa tingin mo? Wala pong official na posisyon. Although, ang sinasabi natin, for her to have been chosen sa ICC, malaking karangalan yan, hindi lang sa kanya at para sa bansa. Respetuhin din naman natin ang desisyon na imbitahin siya bilang mahistrado ng International Criminal Court. So, on this matter, hindi rin kami sang-ayon. While it is true, medyo extreme yung instances ng behavior during the course of the proceedings, kung ang Senado nga hindi siya binatikos o hindi siya na-censure ng Senado, wala rin tayo sa posisyon para mag-censure sa kanya to the point na hindi siya ipaabot dun sa ICC. So, for the moment, we actually want to congratulate her at sangayon din kami sa sinabi ni Professor Xiao, no? For all her antics, her law is solid. So, magaling rin siya na abogado at so far, lahat ng sinabi niya are based on law and on reason. Okay. Gio? May nais po yatang idagdag si Ginoong Lustre. Kumalat yan sa Facebook, pumirma ako dyan. Contrary ang opinion ko riyan, no? At nakakahiya eh. Meron naman, marami naman tayong mga manananggol dyan na mas qualified. Mayroon pang kalat dun eh. Alam mo yung mga Europeano, iba yan eh. They understate. They don't exaggerate. They don't do those antics. Talagang merong mga magkasalungat na opinion dito. On the other hand, baka mas gusto din naman ng mga Europeano yung mga straight talker shooting from the hip na medyo mas prangkat. Pero siguro hayaan na po natin. Let the story unfold. Gio? Okay, nais ko pong tawagin si Maricris Verano mula sa Ama Malolos. May katanungan yata siya kay Congressman Erin. Yes, good afternoon po. Question ko po para kay Sir Erin. Matutuloy din po ba yung impeachment trial para kay Justice Del Castillo? Sa ngayon po, we have 3 remaining session days left before we go on break para sa sinidye. Kung tatanungin mo sa akin kung may tatalakay in these 3 remaining session days, hindi po. Ngayon, pagbalik po namin after SONA, kailangan mag-decision po ang House leadership kung itong kaso ni Justice Del Castillo ay pagbobotohan po sa floor at pagdidebatihan o hindi. Gusto ko lang balikan yung mga pangyayari sa trial. Tanong ko kay Attorney Kicho. Attorney Kicho, dahil base doon sa decision, majority of the senator judges did not base their decision on the evidence of the prosecution, neither was it based on yung technical presentation ng depensa, but most senator judges based their decision on the admissions of the Chief Justice at yung kanyang interpretasyon sa batas. Ano pong reaction nyo dito? Well, I think that is a very simplistic approach. No? Again, I already said that we respect the decision of the senator judges. Ayaw na ho namin initpick pa kung tama ho ba yung ginawa nila, tama yung appreciation nila dun sa testimony ni Chief Justice. But be that as it may, of course we feel that there are points that we do not agree on. No? But ano pa ho ba ang saysay na sasabihin namin na mali ang appreciation nila or tama?
yan ho ay magbibigay lang ho yan ng kulay pa dito sa drama na dapat nga ho ay matapos na. Although, Attorney Kicho, on hindsight, hindi po ba kayo nagsisisi na Yes. pinisinta nyo si Chief Justice at si Ombudsman Carpio Morales, samantalang at that point sana, kung baga nabase sa kanilang desisyon, wala sana doon ang nagka-count kung hindi nga naganap yon. Alam mo, wala ho kaming regrets, no? Wala kaming regrets sa defense team. We feel that we really have to do the presentation of the Ombudsman and the presentation of the Chief Justice. Marami ho mga behind the scenes dito. I'd rather not talk about it. But, Hindi po talaga pwede. well, alam mo, of course, there will be suggestions na you have to present this and that. You have to do this in such a manner na ito yung magiging testimony. But as lawyers, no, we do not think like politicians. Attorney We just Kicho, have to address the issue. And as far as we have addressed that issue, we feel that history will be very kind to the defense team. That we have done our job in accordance with what we feel is right and with the law and jurisprudence and the Constitution as our light post. Attorney Kicho, ngayon po nga natapos na itong lahat na ito. Ano po ang susunod na plano ni Chief Justice? Meron po ba siyang naihayag sa inyo? At handa po ba siyang harapin yung mga posible pang kasong ihain laban sa kanya? Well, alam niyo po, sabi nga nila, it's really difficult to fight City Hall. No? So, nung hindi po siya nag-resign, despite the several calls of him to resign, alam na po niya yung kakaharapin niya. No? So, ngayon po, ang talagang primary concern po ni Chief Justice ay, pasensya na ho kayo kung Chief Justice pa rin ang tawag ko sa kanya. Sapagkat para po sa akin, Chief Justice pa rin po. siya Chief pa rin po ang Justice Chief Cuevas, Justice. retired na, Yes. Justice pa rin po eh. Alam niyo po, that is my personal reason, ho, pag paumanhin niyo na ho. But for me, his primary concern now is really to have a good bill of health. No? And then there are so many options for him. This is not the end of everything. Mahaba pa ho ang ating pamumuhay, ang buhay natin. Marami pa hong issues na maaari pang talakayin. So, kami po sa defense team, we wish him well and hopefully he can recover fast. Hindi ko napipigilan yung sarili ko, no, talking about healing, no. Ang daming nadaanan din ni Chief Justice Corona, no, kahit ano pa yung opinion natin about him. And legally, suicide yung ginawa niya na pagharap sa Senado. Pero I think he's saying something to history na lang eh. Actually, for the first time for a change, may umamin na meron siyang pera na hindi niya inilagay sa salin. And I think he got sympathy for that. Nakita natin kung gaano nagmamahalan yung pamilya niya, and then of course the waiver that he signed, no? Na ngayon lahat ng tao bukang bibig yung waiver na yan. No? So I think magandang legacy niya yon, yung waiver, yung accountability. Kahit na siya yung umamin pa rin siya eh. At dahil nga dahil siya yung nakaso dito, yan ang pinag-uusapan natin ngayon. I think this is not the end for him. He can have a career in resurrection. Si Erap Estrada nga, si President Carter was not a very good president, but he was a good ex-president. So he can be a good ex-chief justice fighting for judicial reform. Sa lahat ng naranasan niya, he can take lessons, he can admit na may mga pagkakamali siya, lapses of judgment. But again, we wish him, sabi nga ni Senator Onasan, honor, dignity. Yeah. Kong Erin? Alam mo, Mark, since we're doing a recap, nag-uusap nga kaming tatlo dito. Mga hindsight, I feel that the Senate should have not adjourned sine die. Dahil the process was not yet completed by serving the decision. And it should have been returned, and then that's when they closed. That's one. Second, there are a lot of issues that were left hanging. For example, no discussion on the properties. Is it really considered an asset if it is not transferred, no, even fully paid? Ito yung mga issues na hindi sinagot ng ating mga senator judges. It would have helped, no? It would have helped jurisprudence with regard to impeachment if these hanging issues were all resolved. Yung ang mga detalye on how to treat these things, dahil meron kang continuing requirement to declare this at para maayos yung ownership dito. Tamang-tama po yan, pero nagawa na po